Hello guys! Welcome to our YouTube channel kung saan mag-upload kami ng iba't ibang tutorial videos, tips and tricks about your Oppo phone. Kung bago ka sa channel namin, please consider subscribing and hit the notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. Video natin ngayon ay quick review sa specs ng Oppo A31 in terms of camera, design, storage, battery, and performance. At kung interesado ka sa tutorial na ito, please continue watching until the end of the video para mas maunawaan at wala kang mamiss na detalye. Simulan na natin! So, let's start with the triple rear camera with different function para makapag-capture ka ng clear and focus na image in different situation. So, first is the 12 megapixel main camera na tumutulong para magkaroon ka ng high resolution photos na perfect for printing. And next is the 2 megapixel macro lens na kung saan uh, pwede kang mag zoom in ng mga maliliit na bagay like insects, ganyan na malino pa rin ang kuha. Then, last is the 2 megapixel portrait lens na kung saan pwede kang mag ng picture na merong blurred effect na para kang gumamit ng DSLR. So, mas magiging creative na yung pag mo ng portrait picture. Then, front camera naman nito ay 8 megapixel na meron ding bokeh effect. Then, next naman dyan ay ang design. So, inahin na natin yung screen. Ang screen size nya ay 6.5 na naka waterdrop screen. So, kung may kita nyo, maliit na lang yung natitirang um, hindi sakop ng screen. So, mas wider na yung viewing experience mo. Kumbaga, meron siyang 89% screen to body ratio. So, napakalaki na ng screen din niya sa ganong size. Then, meron siyang 3D aesthetic design. It comes with two colors, the fantasy white and the mystery black. Na napaka-elegant tingnan. Intipong kahit hindi ka na maglagay ng case, okay lang, 'di ba? mag magi-stand out yung smartphone mo. Then, maganda na rin siyang hawakan. So, better hand grip kasi meron siyang 8.3 mm thickness at ang gaan lang niya ay 180 grams. So, kung sakali lang na manonood ka ng movie, hawak mo yung phone mo, hindi ka basta-basta mga Kasi magaan lang siya, the same time, nakakurve pa yung body niya. So, hindi ka may hirapang hawakan. Then, para naman dun sa pinaka-specs niya, yan, meron siyang 3 card slot. So, dual SIM plus micro SD na pwede ka maglagay up to 256 uh, gig na memory card. So, para sa mga fan ng dual SIM dyan, yung mahilig gumamit ng magkaibang network na SIM card, ba? Diba? Tsaka matutuwa kayo dito. Then, ang internal memory naman niya ay 128GB ROM. combined pa yan ng 4GB RAM, kaya mas smoother yung um, experience mo sa phone. Kahit na marami ka open na application, di ba? Diba? Kayang-kaya i-cater yan ng 4GB RAM. At the same time, kung magi-install ka ng maraming apps or maglalagay ka ng maraming files like music, videos, diba, Documents, application, diba, Hindi basta-basta mapupuno 'yung storage mo. Since malaki na nga 'yung 128GB para sa ganitong price na 8,990. And of course, ito 'yung pinaka-importante din, 'yung battery. So, meron siyang 4,200 30 mAh battery. Na imagine kung mag-video streaming ka is kaya niyang tumagal ng up to 14 hours. Kung online game naman, up to 7 hours. Or kung sound trip lang, audio playback, up to 111 hours yung estimated usage niya. Then, smooth performance. Since gumamit din tayo ng octa-core 2.3 GHz. So, mataas na yung clock speed niya para sa ganitong price range. Kaya, check na kapag nag-open ka ng application, ay mabilis ang pag-process niya, open agad or bukas agad yung application na yun. And, Color OS 6.1 na rin yung system na ginamit niya. Yun ay binase sa Android 9, which is yung Pi So, marami na rin features ang nadagdag. Like, uh, meron na siyang smart sidebar. ba? Diba? So, yun lang for the quick review. So, all in all, uh, gumagamit na siya ng triple rear camera na 12 megapixel. Main camera, 2 megapixel para sa macro lens and 2 megapixel para sa portrait lens or depth. And 8 megapixel naman para sa front camera na Ah, uh, perfect na para sa mga mahilig mag-take ng picture or mag-vlog, ba? Diba? So sulit na sulit na para sa ganitong price. And octa-core processor na combined pa with 4GB RAM and 128GB, so napaka-smooth ng experience mo kung gamer ka man, 'di ba? Or nag-browse lang sa social media, napaka-smooth na nito sa ganitong price. And also, matagal siyang malobat dahil gumamit siya ng 4,230 mA. ba, diba? So, yun nga, nabanggit ko kanina na kung mananood ka ng video nasa 14 hours or 7 hours naman kapag online game. ba. Diba? So, napakasulit. Hindi mo na kailangan magdala ng power bank kung saan ka mapupunta, which is hassle kasi medyo mabigat, di ba? So, kaya niyan tumagal ng buong araw. So, lalo na ngayon sa mga mag-online class dyan, pwede pwede siya. Since mataas yung storage, marami kang malalagay. Matagal ang tagal ng battery, di ba? Hindi basta-basta nilo, but ay eh, napaka-smooth ng performance. So, pwede nyo i-consider si A31. Kung naghahanap kayo ng uh, budget phone, na maganda na yung specs. So, yun lang para sa uh, video na ito. Sana nagustuhan nyo. Thank you. That's it, guys. If you have questions or clarifications, just feel free to put it on the comment box below. And please share our video to your friends and family. Thank you.